Mga ka-disciple, may mga araw ba na pakiramdam mo kulang na kulang ka? Kulang sa strength? Kulang sa pag-asa? Kulang sa resources? Pero kahit kulang, pilit pa rin tayong lumalaban. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, December 3, Memorial of Saint Francis Xavier Priest. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Matthew 15:29-37, umakyat si Jesus sa bundok at maraming tao ang lumapit sa kanya. Mga pilay, bulag, pipi, at maraming may karamdaman. At pinagaling sila ni Jesus. Pagkatapos, nakita niya ang napakaraming tao na 3 araw nang sumusunod at hindi kumakain. Naaawa si Jesus. Ayaw niyang pauwiin silang gutom. Pero gaya ng madalas nating marinig sa mga apostol, Panginoon, saan tayo kukuha ng pagkain para sa ganito karaming tao? May 7 tinapay, ilang isdang konti. Pero sa kamay ni Jesus, sapat. Hindi lang sapat, sumobra pa. Mga ka-disciple, minsan tayo rin ay parang mga apostol. Nakatingin sa kulang, hindi sa Diyos. Kapag kulang ang pera, kapag kulang ang lakas, kapag kulang ang time, madali tayong ma-depress, ma-overwhelm, o mawala ng pag-asa. Pero ito ang paalala ni Jesus ngayon. Ibigay mo sa akin ang kaunting meron ka. Ako ang bahalang magparami. Si Jesus hindi naghahanap ng perfect. Hindi niya hinihingi ang sobra. Ang hinihingi niya ay yung meron ka. Kahit maliit, kahit simple, kahit bitin. Kaya tanong mo ngayon, ano ang 7 tinapay mo? Ano sa buhay mo ang pakiramdam mo ay kulang pero gusto mong ialay kay Lord para siya ang mag-multiply? Ang biyaya ni Jesus hindi nasusukat sa laki ng hawak natin, kundi sa laki ng tiwala natin sa Kanya. Kaya kapit lang mga ka-disciple. Kung feeling mo kulang ka, perfect! Diyan gumagawa ng milagro ang Diyos. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!